Ayan mga kalingap, live po tayo ngayon. Dito sa ating YouTube. Kumusta po kayo? Kumusta ka na? Sana ikaw ay laging masaya ngayon kasamang mga kaibigan mo. Shoutout nga pala kay Ma'am Roxana, may kamag-alab shout out, at syempre kay Ma'am Becca, Tita T, may kamag-alab shout out, Tita MM Japan, may kamag-alab shout out, Ma'am June at Uwi, Ma'am Blue sa Sabutsan, and Sir Harold sa Sabutsan, Ora Tito, may kamag-alab shout out, kay Lynn Hickman, shout out, at mga 5 million viewers. Meron tayong 5 million viewers sa ating ayan, Big 0913. Yan, may kamig-alab shoutout, Big 0913. At si Ato po ay nasa dait. Dito sa Kamatso ay sama tayo sa mission. Yan, pasensya na kayo dahil ngayon ay maulan na. Maulan na ngayon hapon na to. Ayan, ano po yung latest? Yan, supportan niyo po yung channel ni Wata. Ayan. Ano niya? View subscribers, talagang malalaman na napakaganda ng kakaisa sa Team Kalingap. Yan. Grabe, daming supporters. Power on. Naikot-ikot. Ano daw? Your help. Nakakalungkot din Power yung, on. nakakalungkot din po mga kalingap yung nangyari. Nagkaroon ng sakit si Pure Health doon sa kanyang mata. Siguro naparad ko sabi ni Ma'am Ed na iwasan na rin daw yung paninigarilyo. May galap shout out. Rodora Sanyano, may galap shout out. 6 million viewers. Meron pa rin tayong mga nanonood. Kahit pa pa. Yan, 8 million viewers na tayo. Maputla si Pure gawa ng ay grabe. Ano ba yung nagiging sanhi ng ganong sitwasyon kaya nagkakaroon ng pagputla sa atay? Siguro unang-una siguro mahilig din siya sa sukaan, sa alat, sa pera, at yung sigarilyo. Ano yun, maiwasan naman yun. Maiwasan. Pag madilaw ka sa atay, madilaw, maputla siya eh. Yan, nakakalungkot din sa isa nating kasama dyan sa isang may sakit. Pagaling ka, ano? Lods, Pure Health, no? Galing ka. Alam ko naman, isa rin itong mabait na kasama natin sa K-Boys. Si Pure Health. Good afternoon, Impa TV. Mega shout out. Siyempre shoutout din kay Ma'am Rosana. Maraming salamat sa Ma'am Rosana sa iyong kabutihan sa amin at sa aking mga beneficiary. Hindi lang sa beneficiary ikaw tumutulong, pati rin sa sa amin, katulad namin na nangangailangan din para makatulong din sa ating mga kababayan sa Rosana. Siyempre Ma'am Shirley Pro, Tita MM, Mami Daisy. Yan, may shoutout Mami Daisy. Maricel said hi. Yan, mag-shout Maricel. Bihira lang tayo mag-live at
sa Facebook ay siguro ma-live din tayo dun pag nagano tayo. Pag nag 500 million, ay 500 million, 500,000 follower na po tayo sa Facebook. Shoutout po dyan sa lahat ng viewers. Mag-mag shoutout. Live po tayo. Magmula na makilala ka. Damdamin. At syempre shoutout din kay Kuya Bagdantos Matubang, kay Kalinga Prab, kay Ate Edna's Vlogs, at lahat po ng ating kasamahan sa K-Boys, partners. Mega love shoutout. Ayan. Sir, saan ka? Saan Kalingap? Hindi ko po alam kung nasaan si Kalingap tatay. Dan tamsak po mga guys. Yan sabi ni Ma'am Nimpa TV. Yan. Supportan din natin. Alam ko nagbablog dito sa Ma'am TV. Basta may mga TV yung mga nagbablog po yan. Yan. Mega love shoutout syempre kay Kabugi. Yan Kabugi. Supportan natin si Kabugi Yasna. Yan. From Japan. Maraming salamat sa patuloy na suporta, at meron tayong 8 million viewers. Ayan. At syempre congratulations kay Joy Bata. Patuloy na lumulubo ang kanyang subscribers sa pamagitan ng suporta ng mga sa Kalingap. Yan, maraming salamat. Team Kalingap. Team Kalingap, laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap. Yan. Yan po yung kanta na nakatatak na isipan sa puso ng ating mga kababayan na sumusuporta po sa Kalingap. Although marami nang antay na rin. Sana ma-realize din po ng mga antay-Kalingap na minsan na rin tumulong sa kanila ang isang Kuya Bal. No? Sana ma-realize din nila bandang huli. Ayan. Nakakalungkot lang isipin na bakit kailangan kalabanin, kailangan yurakan. Siguro kung wala pang wala pang channel or ano man, siguro hindi magagawa yun eh. Walang magagawa yun. Nasa ka ngayon sir? Na ka ng Sorsogon sir? Nasa Kamsur po ako, nasa Camarines Sur. Tinambak Camarines Sur. May mga vlogger na rin dito sa Tinambak. May mga mapanood ko talo sa Facebook, social media. Ayan, bahala na lang tayo. Kasi isa lang naman yung layunin natin. Ang mapasaya ang mga tao at kung may pantulong, tutulong tayo. Yung kabisado mo talaga ang team song ng Kalingap boss. Opo, married happy. Kasi nga ako po yung yung unang nilala na Kalinga partner ni Kuya Bal ng 2019. Pumunta po ako ng Daet kasama si Sagap TV. Hanggang sa marami na pong vlogger na nagpuntahan din. Yan. Yung iba sumunod. Pero yung iba kumbaga wala man appointment, hindi man kumbaga sa madaling salita hindi imbitado dun sa Daet. Sumama lang sa ibang partner hanggang sa nakilala rin ni Kuya Bal 2019. Nakilala na rin ni Kuya Bal. Alam nga naman paalisin ni Kuya Bal pagtabuyan. Ang ginawa ni Kuya Bal, andun kasama na. Ginawa na rin Kalinga partner para makapag-vlog. Yung iba pumunta sa Daet, walang channel katulad ni Dr. Lab nila. Basta marami pong pumunta sa Daet, walang channel, nangangapa. Yun po yun. Sana naman katulad nun, kung niyakap lahat, tama ka po, niyakap lahat talaga. Kahit hindi kilala ni Kuya Bal, nakilala niya. Ako po sa pamagitan ni
Sis B Actual, kakulo siya ni Kuya Bal. In-endorse ako kay Kuya Bal. Isang sponsor ni Kuya Bal yan, si Sis B Pascual. Kaya yun naman, yung mga ganun na hindi natin kailangan, hindi natin pwedeng makalimutan. Yung mga ganun. Kaya pakiusap ko sana, nawa sana maisip din nila yung naging kabutihan ng isang tao sa kanila. Basta kayo naging saksi kung paano umangat, kung paano naging mabuti sa kanila si Kuya Bal. Kuya Bal, mga kalinga partner noon, pag kumikita si Kuya Bal, napila yan sa Palawan. Almost kalahating milyon pinapadala sa amin. Bawat vlogger, bawat kanya-kanyang lugar, pinapadala niya. Pagdating doon, pinadala niya na. Pag basta pumunta ng dait, automatic may allowance kagad, may inaabot si Kuya Bal agad. Ganyan ka ganti si Kuya Bal. Ngayon, although nag-ano na siya kasi ang hirap ng revenue ngayon, hindi katulad dati ang taas ng revenue ni Kuya Bal. Yes po, pero ako pili na lang. Ayan. May mga ano naman tayo, may mga kanya-kanya naman po tayong pagpipilian kung sino ating susuportahan. Magandang tayo. Very pinada, may siya 10 million viewers. So, nag-ano lang po tayo. Inaayos muna po natin yung ating channel. So, pag naging okay na, masama ulit tayo sa daan. Si Ato ay sama-sama muna doon at pagkatapos siguro pabalik naman siya ng ano lang, support lang tayo. Dalisay Villanueva, shout out Kalinga Kalambitos official. Yan, mega love shout out din po. Yan, itong viewers natin sanay na nagla-live ganyan talaga yung viewers. Siguro sana yung mga viewers natin na pinapanood ang ating video kaysa sa live, ano? Yun yung nagiging sitwasyon. Talagang yan. Salamat po sa pag-thumbs up. Yan, Dalisay Villanueva. Ito, madalaw lang tayo ng kahit isang kalinga partner dito. Masaya. Nicole Maba, mega love shoutout. Nicole Maba. Mega love. Live muna tayo. At matagal tayong walang upload. Pero abangan nyo po yung muli nating pagbabalik kay Jason. Yan. Pamagitan ni Ma'am Rosana. Emelda. Yan. Ma'am Rosana, salamat po sa ito yung pagkakataon. Tsaka si Ma'am Daisy. Si Shirley ko. Tita Emil. Ito yung pagkakataon na talagang may mga dakili ng puso na tutulong talaga sa iyo. Nakikita yung kalagayan natin. Ransel, mega love shout out. Edgar Martinez. Yan, mega love shout out Edgar Martinez. Uy, grabe, sabi ko na. Kakasabi ko lang na may tumalaw na isang kalinga partner o kasama natin sa tables. Andito na. Nag-wish your command. Ato, Juan TV, nandito si Ato. Big shout out, Yahoo pa Manila na naman. Kala ko tatagal ka niyan, Ato. Pa Manila ka na naman. Ato. Iniwan ko ng dait. Kumusta dyan, Ato? Anong oras mapa Manila bukas? Ingat, tol. No? Juan TV. Supportan po natin si Juan TV. Yan. Happy, 3 million plus na follower na po yan si Ato. Ang bilis, no? Kaya, Ato, baka naman. Mo Ato. Yan. Diskarte lang talaga kailangan. Yan. At ako naman po sa Facebook page. Yan, supportan nyo rin po ako. At relatable ang ating mga video doon. Ikot-ikot lang nga ni maulan na nga. Magkotse ka Ato. Yung kotse mo, di mo ginagamit Ato, yung kulay pula. Sabira ka. Sayang yun. Edgar Martinez, ingat Juan TV Vlog. Ayan. Maulan na ngayon Ato. Ingat din kayo tol sa mga mission nyo. Yan. Ingat Ato. No? 11 million viewers. Ayan.
Ingat sa biyahe. Ayan. Ayan talaga, ganyan kasuporta. Sumuporta si Ato. Sulit tayo sa Kalingap, sir, sa K-Boys at sa lahat ng Kalingap at si Ato, partner mo. Yan, salamat po, Maricel Pahilang ko. Yan, Miguel shoutout po. Pilahan. Pahilang ko. Yan. At 17 million viewers, nadadagdagan po tayo yan. So, yun nga, katulad ng sinabi ko kanina, dapat po ay maging grateful tayo sa lahat ng oras. Kasi ano man yung ano natin, ano yung meron tayo sa ibabaw ng mundo, ay hindi mo natin dumating po tayo sa mundo wala tayong dala at aalis din tayong walang dala. Diba? Kailangan namang naging abogado ka agad pagdating mo sa ibabaw ng mundo, naging sikat na vlogger ka agad pagdating sa ibabaw ng mundo. Isa po yan sa katotohanan na talagang kung pag-iisipan po natin yung mga nangyayari, ay katotohanan talaga po yan, no? Marami man ang pera mo ngayon, malaki man ang bahay mo ngayon, kumbaga hindi man tayo nagpo-promote ng negative. Ang inano lang natin, manat po tayong magpakumbaba sa lahat ng oras. Victoria Sonar, Miguel shout out. Sulit tayo tol, kahit nasan tayo, totoong magkakaibigan pa rin. Salamat tol, salamat. Yan. Yes, mas okay po, Ma'am Victoria Sonar. Wala tayong malay, wala tayong kamalayan. Hindi natin alam kung ano yung kasi basta ang natin, may pakiramdam tayo at may pero yun na nga, para kay Robin. Yan, basta naman yun kay Robin, talagang napakabuti po, napakabait po ni Kuya Robin. Marami mo na ikukwento nagchat-chat yan sa akin. Siguro napanood nyo naman po yung video. Yes, mas okay magpakatao. May sandugo kayo ya. MJ Andres. Wala na po. Supervise tayo dyan. Kaya lagi mo tayo nakakuta kahit pa paano. Kaya ako nag-resign doon. Sabi ko, mas maganda yung i-build up mo yung sarili mo para mas makatulong ka pa. Mas makatulong ka sa iyong mga kababayan na higit na mga ilang Kuya taga dyan po sa Tinambak ang mga sonar sa Binista. Okay. Ayan. Shoutout po mga sonar dyan sa Buena Vista. Mega love shoutout po. Kung nag-tune in man kayo sa aking live dito sa Kalambitos TV Official. Yan, maraming salamat po sa inyong pag-tune in. Balita ko parang nag-fiesta na yata dyan sa Buena Vista. Maria Malodina Santilan, mega love shoutout. 19 million views, grabe. Ngayon lang nangyari, 19 million viewers tayo. At ngayon po ay maulan-ulan dito sa kanina sobrang lakas, ang lalaki ng patak ng ulan dito sa Tinambaka, Camarines Sur, no. Nauna yata doon sa Naga City, halos nagkaroon ng blind spot yung mga sasakyan. Merolia na hayoyo. Hello. Yan, magalang siya na. Magmula na ilalakad 15 million viewers natin. Ayan nyo po, basta magkaroon tayo ng pagkakataon, muli tayong babalik sa dait. Kailangan mo natin asikasuhin itong channel natin. Kasi nga, kaya tayo nag-vlog, isa lang naman talaga yung layunin natin, adikain natin, yung mapalago yung channel natin. Pag napalago, makakatulong po tayo sa ating mga kababayan. Dito po sa Camarines Sur, Samsur, Goa ay almost 10 na inapabahayan po natin. Ayan. Edgar Martinez dito sa Ortigas, makulimlim ang panahon.
Marihate, pinanganak tayong hubad. Pagpanaw natin sa mundo, lumisan, nakadamit at naka-foundation at naka-makeup pa. Tama. Pero matatanggal din po yun. Hindi ko po alam kung ang kailan ng ano eh, ang vlog ng Jump Club. Abang-abang na lang po tayo kung kailan po ang vlog sa Jump Car. Ano? Kuya yo sa Naga ka po. Yan. Tinambak Camarines Sur. Musta po watching from Cavite, Roger Tenorio. May gamit siya, Reggie Tenorio. Yan. Kahit mag-makeup po, buto pa rin natitira. Uod. Yan, uod. Yan. Kaya yun, wag tayong magmalaki. Wag tayong magmataas. Magaling mapakumba sa lahat ng oras. Huwag manghamak ng kapwa. Pili tayo manghamak ng kapwa kung piling natin. Kaya tayo perfecto or ano. Share kita sa mga pinsan ko dyan. Ay, salamat po, Ma'am Victoria Sonor. Shoutout po dyan sa mga binapista ng mga Sonor dyan sa binapis. Ranay na po ako kuya. Shoutout po, Merly Yelanan. Magalab shoutout. Bilis ng oras na. Hindi ko na hinahangad ang yaman sa mundo. Mamahal mo lang ang saya ng anniversary ng Velvet Box. Enjoy ako ng manood. Salamat naman po, Sir Edgar Martinez. Yan. Salamat sa pag-appreciate sa at laging panonood sa Team Kalingap, kila Kuya Bal, kay Kalingap Rab, at sa lahat ng ating mga Kalingap partners sa Hey Boys. Di ko so, panorin nyo rin po yung mga reels po natin sa Facebook. And syempre, marami rin tayong mga video dito sa ating YouTube. Ang dami pong mga kapupulatan din po ng mga aral dyan. Mga dokumentary, mga pagtulong hanggang mula sa walang-wala hanggang sa napabayahin sila. Talog talaga si Rose Ann. Magtaba na pati si Rose Ann. Yan. Ma'am Rosette, Diwata Cares, ayun. Dinalaw tayo ng ding support ng Diwata Cares Marathoners. Si Ma'am Shirley Crow na lang wala. Thank you sa walang sawang pagtulong. Yan. Salamat po Ma'am Rosette din sa pagsuporta. Yan. Diwata Cares Marathoners, mega love shoutout. Siyempre Jump Car supporters, alam po na dyan kayo. Maraming salamat. At sana huwag kayong magbabago para sa pagtulong sa ating close ba talaga si Rosan at Seth, sana balik na review. Ay may kasi po si Seth po ay may boyfriend. Kaya tinigil po ang Cedro. Ang mapagbiro din si nanay ni Rosan. Hindi alintana sa kanya yung kanyang karaman. Basta marami silang alagang baboy. May alaga ng baboy yung mama ni Rosa. At sa lahat ng mga pangkabuhayan. Apo may girlfriend kaya tinigil po yung Natin naman po sa sinabi do sa vlog. May girlfriend si Sid. Di ko na hinahangad ang yaman sa mundo. Pagmamahal mo lang ang tanging hinahanap. Utang. Utang daw.
Uy, Ay, si Kuya. ha? Ay, pumihira. Ayun, end muna po tayo. End. Bye-bye po.